Okay, day number 11 na. Nakapagtaka lang tong asphalt ko. Wala siyang sound pero okay lang, ituloy pa rin natin yung laro. Hindi magiging ng kulang sound. Basta kulay black pa rin yung pipiliin natin. Let's go. Color black. So ngayon ito yung pipiliin natin. Yung Alps Classic. Color black. Okay, color black. Start na tayo maya lang. Ito loading na, maglo-loading na. Loading na po siya. Wait lang po natin. Konting taste lang. Mag-start na rin tayo maya. Okay, yan na, malapit. Okay, ito na. Mag-start na po yung game kahit walang sound. Ito na, let's go. Ito na po tayo. Pang-5. Ay, nako. Gusto ko sana sapulin yung kulay blue kasi hindi natamaan. Pambihira. Ito na po tayo. Sa kasalukuyan po, pang matlong pwesto tayo. Ito po, pangatlo pa rin. Balak po natin unahan tong isang tong kulay pa yung to. Sapul ka sa akin. Second na tayo. Isa pa to, kulay puting to. Akalain mo yun, nasapul pa. Nasapul ko pa yan. So, ito na nga. Third tayo. Third place pa rin. Wala tayong ibang sasabihin kundi third place kasi third place tayo. Third place pa rin. Okay, third place. Nanatili tayo sa pangatlong pwesto. Third place pa rin. Ano ba naman yan? Third place. Kalma lang. Gusto kong mauna. Ayoko lang mag-stay sa third. Hindi hira. Hindi ko mahanap yung mga kalaban. Asan ba yung mga yan? Nahuli na yata tayo. Pero okay lang yan. Hindi natin makikita kung nasa na ba yung pangalawa tsaka yung naunguna. Ito lang masisigurado ko. Bago first tayo. Isiguraduhin ko yan. Hindi tayo susukong hanggang di natin nakakuha yung first place. Start lang. Diretso lang. Diretso lang po tayo. Diretso lang. Hanggang ngayon, third pa rin po tayo. Kapit lang po. Walang BBTO. Para manalo. Para masiguradong stable po tayo. Na hindi bababa yung place natin. Kalma lang, relax lang, huwag papabunggo, ingat. Nananatili tayo sa pangatlong pwesto. Pambihira, hindi ko makita yung mga kalaban. Nakakabugot na. Ano to? Oh man, second na tayo. Naunahan natin, pambihira. Akalain mo yan? First na po tayo. Makapansin po natin, first na. Oh man, akalain mo yan, nag-comeback pa. Malapit na pala tayo sa goal nun. First place po tayo. Sabi ko sa inyo, sisiguraduhin ko first place. Akalain mo, nakapag-comeback. Congrats.